So ito na po mga idol, yung bago nating rectifier dito sa R15B2 natin. So ito yung luma, papalitan na natin to. Kasi yung problema natin nito mga idol is mahirap siya mag-start. So galing po siyang Indonesia, yung yan, Yamaha mismo. Sa Indonesia po yan galing yung rectifier natin. Kasi hard starting po kasi itong R15 version 2 natin. So mahirap i-start minsan. So mahirap. So umorder ako ng bagong rectifier. So yan. Ito yung luma. Tapos yan, ito yung bago. Ito yung may kulay pink na ano. Yan yung bago. Ito yung bagong ikakabit natin. So may code din siya. So ayan, yun yung code ng luma, tas ito yung code ng bago. So sana maayos yung maayos yung response nito. Sana same lang sila. Yan. So ganyan lang yung pagkakabit niyan. So bubunutin lang naman yan eh. 4 pins lang yan, may dalawang tornilyohan lang yan. Yan. So yan ang mga idol, nakakabit na itong bagong rectifier natin, rectifier regulator. So ito na yung bago, yun yung luma. So try natin ngayon i-start kung may pagbabago ba yung start nitong motor natin. So yan, start natin. Yun. So ang bilis, one click lang yung start nito. So yan na. So ayan, naka-install na. So finix na natin, ito yung bago. So yung luma, tabi lang natin yung luma. Spare natin yan. Yan. So try natin ulit. Yan, 4 pins lang to mga idol, 4 pins lang.